Tinuluyan ng sampahan ng online libel ni Kapas Tarlac Mayor Reynaldo Katakutan, si Pyra Lucas at ang senior citizen na si Mang Froilan Apostol, ang isa sa claimant ng ilang ektaryang lupain sa barangay Cristo Rey sa naturang bayan. Sa 6 na pahinang complaint affidavit ng alkalde, pinupuntirian niya ang inilabas na video interview ni Pyra Lucas sa kanyang social media page sa Facebook na nagsasagawa naman ng panayam kay Mang Froilan nitong February 28. Dito na isa publiko umano ang malisyosong paratang ni Lucas at Mang Froilan sa alkalde. Mayor Raycat, nakikita niyo po itong matanda. Matanda na po siya. Nate-terrorize pa po, nai-stress. Konting buhay na lang po siya. Pero bakit kailangan niya pong maranasan ang ganito? Giit ng alkalde, walang land grabbing at personal na pambabraso o harassment sa sinasabing lupain ni Apostol. Paliwanag ni Katakutan sa news team, nagtataka siya sa malisyosong panghihimasok ni Lucas sa usapin dahil tila one-sided lamang umano ito at hindi alam ang katotohanan sa usapin ng development sa naturang lugar. Buri ko paping ko na nung gagawa na ng taga Mabalacat king Kapas at Makialamia. Diba? Wow. Okay nga mo natin yung Mabalacat. Kabang aprobana na, yan tinagalyang mayor king Mabalacat yan, mapila na yata rin, may boto kayo. Sinabi ni Katakutan na walang katotohanan na may personal itong interes sa higit 300 hektaryang lupain na dating O'Donnell Resettlement Area na noong panahon ni Pangulong Cory Aquino ay itinalaga bilang resettlement area para sa mga biktima ng pagputok ng pinatubo. Pagbubunyag ng alkalde, family dispute sa land ownership ng pamilya Apostol ang ibinubunyag ni Lucas na ang katotohanan umano nito ay nanghimasok lamang ang syudad dahil sa ilang irregularidad sa pagtatayo ng infrastruktura sa pinag-aawayang lupa ng magkakapatid na Apostol. Ang gapon, ila mismo yung mengamkam. Okay. Yang magreklamo ito. Yan yung magreklamo yung munisipyo, pintala na yung municipal engineer, uling atin lang tatalaga tatlong balik, kaya mismong gapuna. Nanong yan yung gawa na ng building officer. Yung kalating sign, kinandala nung atin lang titulo. Ala, retang may kasali. Yan yung kinandala atin lang building permit. Ala. Kung yan yung gawa na ng municipal engineer, di na lang notice of illegal construction. Yamitok ng la. No ka rin yung harassment. Giit ng alkalde na sa development ng lupain sa barangay Cristo Rey ay wala itong interes kundi ang mga proyekto ng lokal na pamahalaan na pagtatalaga ng mga government center. At ang paratang umano na personal nitong kinakamkam ang property roon ay lubhang nakakasira sa kanyang pangalan kaya isinampa na niya ang kaso laban kay Lucas at Apostol. Bukas ang CLTV News sa panig ni Pyra Lucas at Froilan Apostol. Paulo G. Santos, CLTV News.